afternoon mga kapatids. Andito tayo sa El Caballo ngayon, sa Clark. On the way tayo sa Shacobia Bridge. Hinintay lang natin ang mga brads and sis. Okay? Tayo sa mga brad and sis. Ito na, madulit sila. Lalapit na kayo mo. Bicha po siya po kuha tayo yung dalan. Bicha po minagkat nila rin yung kabalyero. ako kanya. Baka niya nga yung pangatela ba? Wow. Pinagobong. Nabito pa ko kayo dalan na mo. Minagkat lang ako mga day. Wow. Nagkakibong. Ay, nagkat nila rin yung kabalyero. Nag-great. Baka na pinapag-remig. Matyawa na. Ako kanya. Ano yung iba ito? Hindi nga adik na eh. Kaya mo. Chill right niya ako eh. Ano yung Mr. Tim? So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.
Trail ya. Kaya kung mayayari yan yan. Alya pa. Pero Hanggang. pwedeng dala. Pwede ya. Para di magbike lang ka rin. Oo. Ha? Yes, sa kanya di dyan. Alin na pa. Kaya matadalanan pero nung puri may lugar, pwede may lugar na eh. Bisikleta. Oo, bisikleta. Check ka rin yan eh. Oo ah. Hindi ka duktong na yun yung bamban kay na. Oo, ini yung talagang kaya. Sa Cobia Bridge talaga ini. Oo ah. Kasi sa Cobia, Clarke pa ito. Magkakita kaya, San Martin, Clarke pa ito. Firing ranging ka rin. Oo, punta kayo, punta may sana tamo. Mutatakit ang batso, sabihin to, ilog din naman to. Kaya masakit dalan, no? Ano yung mabasala rin bike. Pati nga tayo kenda sinutin pang kaya. Kasi rin pasyalan talaga, chula Kenny. Lampas sa Cobia. Lord no raw no? Itang gadir na gabya ka rin nag-training kang Ah. ang kapatid ko, hindi tao, hindi hindi baboy, hindi baboy. Ayun nga tayo, Kaya Kenny ah? yun niya, kahit ang firing range ka rin dyan. Kaya ka rin. Yan na. Wow. Karila magkaya, tang bala mo. Is na tapigan eh. Oo. Isa pork. Isa por ka. Dabig yung ulam mo yun eh. Karabaw yata eh. May luto na yan. Dahil wag yung ulam mo. ah. Tanding na luto sinabi niya eh. Kasi kanya naman iwaw, kaya malapit ka pa rin. Ah. Mag-practice yan dili na. At siya, ali, ito niya kaya BM ito, bali niyo kaya. Kaya i-kop-kop. Ata, wo. Hoy, kog ata, mas kanya naman eh. Storya ni Kop-kop, di ka nung kasi Mas kanya. Yung wari kang tagin sa Kobyata Chemical, pakyan naman to. Ay, kubalo. Wa. At dalanin kayo kanting tama. Wa, kaya tayo malibutan. Dami na ka na ako. Kaya muna to lang, naninong tapa kayo, lalo tami. Wa. Mag-practice lang kadwa. Oo. Isipin lang muna, ganyan, sandun Oo. Wag eh. Ini, banaya daon na ini. Wa. Pero hindi mabalik to rin tama tayo naman. Oo, misachad ka rin. Kasi rengal, wa talaga pamatakan di gini. Tang ensayo eh. Wa. Alang sa kengken eh. Kaya, Sabado Domingo mo. Monday, Friday, atin na sagad. O dyan mumunta ako plan ito kang lalalaga. Ay makasakit. Kadalasan kita ng nag-bike kami pabalik pa Rundong. Ang Fontana. Pero nalalalaga. Kadalasan kami nagdadalo na.
Pati nga mo na tayo kita grupo tayo eh. Naan? Itang suggestion. Oo. Yung gulap na ninyo sa amin. Apining ka yan. Marcos Village. Oo, api na. Ayaw ito yung San Martin ka dyan to. Oo. Alos libutan ko na yan. What? Oo. Buhay Falls mo niya ko pintalang yan. Malaw ita, pati nga po niya, Wala gambingi. lamig kalagyuran. Madidiscovery lamang. Ali ka ni tanong At ino, Oo. na mapansinan. Walang yun nun talaga rin. Ito na papansinan. Oo. Oo. Ano yung inimekan niya ng panahon? Ali ka ni tapa. Abot siya ka ni tapat. Oo, ako 5-6 years na ako ata magbike. Pupunta Luminoren. Siyala nun talaga. Ate mo itang batsawan na yun, ano yung batsawan yan? Eh, ala, kaya mo, San Roque mo, si Chumano. Oo na yung kanyang, Ay, lagi talaga yun yung baryo. oo yung baryo. Kanyang pupunta Lamita, masukal. Oo na yung masatingitang view ka rin. Tama yan. Oo. Ngayon, naisip na siguro, gawan din ka, ipasyalan. May nagitan kitang babaw tawag ng pintalang kanta yung dakal tani. Ito nga timba yung buklat Balakbak. balakbak. Oo, ito, balakbak. Alam na, batsawan niya ito, di ba? Oo, itang kitang diretso. Wow, itang pa kanyan. Oo, itang Tayo pa ibilog ka. batsa-batsa yan, ha? Batsa. Oo. Bandahe kining kay. Ano ba itong kita karera niya? Alwa, ito nandito, kay Kylie. Hindi kaya ka niyan. Kaya hindi na banding Nayo Pilipino. Kaya niya banda ka niyan. Yung po dito. Yung guy, netong lang grupo rin Nazares, Caballero. Kabalyer, di team, di bong. Alam makasikat na malakareta niya. Ala. Yung ano yun lang sa ita mo. Oh. Kaya very posong every. Sayang nga. Wow. Dali hindi ba kata mo? Kuha niya nga timetaki. Hindi ka salisi tao. Hindi ka salisi tao. Ito, palabas na tayo ng pader. Papuntang Aqua Planet. Tsura di bong keng gulo tata? Ali, keng gulo tamo. Medyo patalwi lang bagya. Tabayan doret ang kabalyer da. Wapin, oh. Wow. Makanya niya naman yung tarik. Nung bagyatam niya mo, misad-sad ka. Oo, wala maglakad ka mo. O, hindi nga, lalo na ipad, pamatakan eh. Pa tayo mag-stop, kay kapit ha. Mamulikat ko ha. O, mata kami ako. Oo. Oo, kailangan nitang padyak mo kay ngaon, makaritim niya yung puso. Oo, kanta yung technique. Itang yung LXL mo. Makapanisnawa ka. Alwa itang pamatakan me. Kaya ba, itang ngalanak panisnawa, ay, pwede ka mada. Dapat sasabayan Uy, yan, kanya mo. Bisag-sad ka. Nakatulog na ako na naman. Ati mo ito, malita na eh. Bebe, anak. Ako na din nanaklak siya rin eh. Nakita. Oo, pwede. Agyo na pa. Bagay ako, agyo pa yung makanyan eh. Unang karas ka to. Amo na kanita. Oo, yung kapos. Ito pala nga mo nung nabisang Oo, ito. natin ka nga mong tambay ko. Bala ko wala na yung bike na nga mo. Ito lo ko nakatamo mo. Ha? Luar batam. Huwag niya kanyan eh. Pati niya ka pastor sana malawak sa nagkay na bela. Oo. Nagsabi-sabi aping kanita. Nadyan nga chiko itang doktora. O tol. May makaing overworking puso mo ano. Ano kaya ka? Oo. Atin niya limit yung pusong gyuna ano. Ngayon pera na mura ang professional mag-isayo talaga aldoldo. Pero ito, andiyan pa matakan din kaya ngaon. Pero explica naman tam. Ito kan explica ng tam. Kung ano ati ka talagang sa puso, kaya padyak mong 10 minutes, 15 minutes. Pag-clear na
Pwede. Ako na yung, Accurate ka. ako na yung magtaka-kwantam, so ako nasabihan. Wala na mas puso. Puta na ba yung aman mana? Na may bigla ako. Pepa di, tudi ako, nakala, bakit ako? Alway ako nga man mana. At ay, nag-get. Oh. Ah, sige. Malayo eh. Ah, Sebayano di kay? Malayo. O, Sebayano di Bong. Mainitan. Ay, ta, pantunan mo rin magsumba. O, paano, pantunan lo, pangutang nala. Ay, ta. Oo. So, dito na tayo sa Aqua Planet. Isang dito ka namin tayo eh. Obi. Yan. Ito ko po. Yan na. Oh. Cara, esse cara é. Wala kaya. Ah. Okay. Okay, Todd. Okay.
Uwi na tayo. On the way to Mabalacat Gate. Okay, let's roll.